Hello YouTuber! Welcome sa aking page. Ngayon, ituturo ko sa inyo yung branding, kung paano maglagay ng branding sa YouTube. You are protected by copyright. Kapag po may kumopya ng ng inyong video or ng inyong mga content sa YouTube is madali pong madedetect na YouTube dahil sa branding na inyong ilalagay. Okay, let's start. Okay, simulan po natin buksan yung ating YouTube account. Okay, then YouTube. Punta tayo sa YouTube Studio. So, punta tayo dito sa Settings. Then, dito sa Channel. At pumunta po tayo dito sa Branding. Yan. So, sinasabi dito is adding a video watermark to your content is a great way to improve brand awareness and channel recognition. So, ang format po natin dyan is PNG or GIF format. So, ang ilalagay natin is PNG. Magda-download pa tayo niyan sa YouTube. Gusto ko kasing ilagay dito is YouTube Gold. It should be 150 by 150 pixel or 1 MB or less. So, try natin mag-download sa YouTube. Sa Google. Search nyo lang yung Google. Halimbawa, YouTube. So, na-search ko na siya bago ko pa to gawin. Then, maghahanap lang tayo. Ayan. So, mamili lang kayo ng trip nyo na YouTube icon dito. Napakadami. So, later on, paliliitin natin yan dapat. So, nilagyan ko yan ng PNG kasi ang kailangan natin is PNG na YouTube logo. So, ewan ko kung matatanggal ba siya dito or matatanggal tong background na to. Try pa din natin, okay? So, maganda to. I think maganda siya. So, try natin yung i-download, guys. So, subukan natin to kasi maganda siya. Save image as natin. JPEG. So, pangalanan natin siya ng YouTube Gold 1. Gold 1. So, desktop. Okay. Then, ang next step is pumunta kayo dito sa website na to, yung Resize. Mag-resize tayo ng picture. Resize PNG. Then, itong pangalawa. And then, upload an image. Step 1 is upload an image. Download ko nga siya ulit. Save image as so nakasave na pala siya sa desktop. Upload an image, then desktop, YouTube uploads, andito siya. So, itong number 2 is crop your image, optional, pero if you fix aspect ratio natin siya which is 150. Yun yung request ni YouTube. Ito yung sinasabi niya dito na it should be 150 by 150. Ito 150 or 150 by 150 pixel. Then tapos na tayo dyan sa step 2. Step 3 is wala na tayong babaguhin dyan. Dito tayo sa step 4, resize your image. Uncheck nyo to. Then palitan nyo rin ng 150 by 150
50. So save it PNG. So Resize image na tayo. Okay. So subukan natin i-download, guys. Then yep. Then downloaded ko na siya. Let's go back to YouTube again. Then branding, choose image. So taran, ando na siya. Ngayon, kayo ang mamimili kung saan nyo siya gustong ilagay. Kung end of the video ba, yung display time niya, end of the video, saka lang siya lalabas. Kung gusto mo is custom start time, which is halimbawa 10 seconds. After 10 seconds lalabas na itong image na to, or entire video, lahat ng entire video mo mag-play siya. Nandiyan siya. So I will choose entire video para medyo unique naman. Then save. And we're done. Let's try to watch, halimbawa yung sa akin, Selena gameplay, I think. So wala yung sa akin dito kasi ang dami ng Selena dito. So let's try this one, Selena tips and tricks. Ito. So nasan tayo? Wala pa din. Levien. Try natin si Levien. Why? Bakit hindi siya lumalabas? Oh, ito. Subukan natin kung ayun. Makikita nyo, guys. Pag umaatake sila ng minions, ayun, katulad may nag-aaway. Ayan, may tatamaan dyan. Wala ulit. So, napakabilis po ng cooldown. Tinan nyo, ha? Oh, SS ko ulit dyan. Available. So, ayun siya, guys. Makikita nyo. May lalabas din siyang subscribe button dito sa kanan. Tama sa kanan. Ayan, oh. Available po ulit siya pagka nag-cooldown. Patay ito. Saan pupunta haya? So, guys, ganun lang po So, mag-add ng YouTube YouTube branding kapag ka diver ka, para iwas sa mahilig ka sa mga mahilig ka mag-dive. Oops. iwas Godlike. But shutdown po ako ni Silong. Nice Selena. So, nabati Iwas pa ako ni copyright. Claude. Sabi niya, nice Selena, me like. Ibig sabihin, So, thank I you like guys you. for watching. Sana patulungan kayo ng aking tutorial, and don't forget to hit subscribe kung di ka pa nakaka-subscribe. Ask me a question, or kung medyo malabo pa yung aking tutorial, comment down below. Ituturo ko po sa inyo kung paano step by step again. Thank you.